Singaranong ka lang sa Usman. Taon kinasasi senior pastor, sasi chairman. Taonan po yung one koron ka lang. Ang pagkakan ko rin sa kagsasi unit na yung panet. Uli sa wasirano. Sasi tatogi rana wagis kasiman kita ngayon dahil ko sa mga mga kapta ulat lihat semua na sasi tatogi rana. Minimen kayo wihwiawi kaping mehlel o sasi contractor season daga pwili nam sewehda tataw. Ngayon kami nila pa sasi tataw wiko ayo daga wiko na inanin sa nungaw na inanin waita mga pasangin ngayon kami nila pa umasisag kusukusan ng wihwiawi na sasi tataw paay may nanin kasi sasi kaping. Ngayon kami nila pa paay sasi kapag-kapag na. Okay. Sa ginanin kaya na sasi tataw nanin sa pwili. Bayi mga naman wihwiawi kaping mehlel ang kumasi. Tama sasin katete. Hindi tama sa sinya rin kasasalan. Bali lapin, may bayan 90% yung tataw ginimo. Kapa ime sasin nanan ime superpagik sasin karan nanan may kami na pa season nakapuli bila no sewehda tao pa kara kita Mwomwohdiso sa ginanin nanan sina repensions taga sewen sa waspimen kakehlepen kanukila imo inis kaya ime sa kayo pagkabito kaping nakapuli bila sa pagkikoma so pasirutan naman then pasarawiwan kakehlepen usap lang. Bayi mga naman kasi senior pero usuda tama sa kapingin mehlel nalay sewehda rano me en metes kana na Mwomwohdiso rano ngayon senior na sang sasi tautan pula na Mwomwohdiso sola aramas muna Kapa ngayon siya kasasi tataw kay rano ngayon iraman po me mato irame na kay concrete kay utari monte irama fisika karako agisa man ko pulo kay monte sasi mo yan kapa kasampan talking tatama kare ta kaino pa irahsih tin anla talking mas ngayon asasi im sarawi ka taga pligla asasi usan kay ko irahsih mana kabu kaken kongkong kan irahsih no ba inani kasampan tato ibai mamano bisa masasi patong para kita irahsih kay nani na tato ngai kami nila papa ngai perkin ta kami nila pa ano sa wihwiawi to resas pagsasi sola mano pun na bail kagalan la kakehlepen man bipilokul kay terin. Diba, yung mga inmen pa silang senior, diba, isek pepi, mehlel, sasien nansiyan. Sasi seweka, apa sasien nansiyan, diba, pepi kaun ng karan sa isa. Ay mga ilarano, mga ikilamaan ko na resas, ikitaya, sapong ha, sapong ha. Kaya nung kanila, senior pastor, Malvi so paruni sa iram so pari set sa ha. Wala ra yung ba. Ano po kaya? Ngayon sila. Diba? Kasi yung palin ang ramas ma daga pili tanto. Muyo dasin, manin matola kay sa ginanin ba. Bakalaran ko masih asal sihir kesana to resas enasang sasi desasi na ng chief may sag naman ka pre ba isola aramas main kaganan kau kawidik sasi ma kapay magayo kasyambal sasi ngaran tatapan na upan sasi tatapan na kapay magaran kare sasi tatapan kaganan one way needs cook kapapili na ito. Kapingin, sasi, ngayon kila ba sasi, iyo pa na ito, inanisak mo. Kapay mga sasi ko na po, ang sasi kagalan, kapuya kita sasi Mwomwohdiso, kapinigila sasi Santos. Kailangan kumasi pa, reso manupela, ulit sa kapuya, mga kapuya dito ba, mehlel, erahsi kaunukta.
Rano mga ipano, wiko ayaw pa, isono kin kakay. Nagsakay siya sa ito, muwakit kayo na ito utan. Tepeling wiko ayaw utan kasi. Ame, bayo mo pa, sama man kakay din na, magay mo man siling sang tepelo ayaw. Diba, kuburan kauno inanita to, guys. Saso me priya mo ikin ba? Ansa ugis masama mo itang rekauno. Sagay kila mo ito. Sagay suwe, kasik suwe kamele na utang na po ito. Diba, kabunga kauno, nakalangan ko siya. Nagalili parto. Ito lang po.